Alam mo ba, ngayong taon ang ika-23 anibersaryo ng ating first broadcast. Let's test your knowledge about Knowledge Channel. Ano ang unang pangalan ng Knowledge Channel Foundation? Letter A, Learn Foundation. Letter B, Sky Foundation. Letter C, Knowledge Power Incorporated. Letter D, Lingkod Aral Foundation. Sky Foundation ang unang pangalan ng Knowledge Channel Foundation Incorporated na itinatag ni Narina Lopez at Carlo Katigbak noong 1999. Nagsimula ito sa paniniwala na makakatulong ang media at technology para makapaghatid ng transformative learning experiences sa ating mga mag-aaral at guro.